Yan, tanggalin mo yan, nakasabit ito. Ito, tanggalin mo yan sa loob ng 3 minutes. Three minutes. Pinapabihan ko yan pag magsugal. Kaso lang, naano ko na sa kanya, magbigay siya. Ang gwapo mo, Bing. Ang gwapo mo, Bing, pag natanggal mo yan. Huwag naman Wilson kasi. Masama ng ugali mo. Huwag hindi ano, ito lang. Baby pa yan eh. Kawawa ko na Allah. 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 Natanggal na to, wala pa. Natanggal na. Natanggal na nga ni Kuya Mio eh. Kaso lang di niya naibalik. Allah. Allah. Mukhang nahirapan ka dyan, Bing, ah. Ayay. Ayay. Oh. Oh. Ginanda niya ng Mio dati. Ayay. Oh. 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 Huwag yan. Huwag yan. Tingin na, tingin. Natanggal ka rin siya, tagalan mo na. Natagalan. Natagalan. Nabuntikan. Nabuntikan na, oh. Oh, 2.37. Dito pa. Eh, balik mo nga kung makuha mo ba. Balik mo. Ah, malapit na, oh. Konti na lang. Bilis! Bilisan mo. Okay, very good. Very nice puzzle mga tupay, oh. Dinilag mo lang. Ano na matagagahit naman si Masudlong? Ay, gwapo talaga ni Bing Bing, oh. Nagawa niyang palabas yung nakasabit, oh. Ayos, mga katupay. Tayo kabit at tayo balik.